Baniait. Ako makanon. Bising na taon. Sunog ka? Ah! Paano? Paano? Ikaw. No swerte, buno malas. Saan kaya? Doon, banda lang. Yan, ayan. Ayan, nakita niya. Oh. Okay, banat, banat. Ah. Malabon siya, malabo. Ha? Oo. Hindi, akala ko may bloodworm eh. Eh, nakapila na ako. Di sayang, bumili na rin ako niyan. Kabariwan, awan sa amot timala. Kabariwan. Delikado. RD5 mana na baniit. Guti ko ni gur-gur mo. Na-stuck, na-stuck. So, doon ko ilagay. Doon ko nakuha yung malaki nun eh, sa ilalim. Oops.
Mukhang nagpapagod lang na naman tayo dito ah. Ah. Parang nodad ka. Lumlumog tasirok. Baka matamaan yung kotse. Kala ko pumanig na sa taas. Ay, garpa, garpa. Nahugot yung isa eh. Ano mo na? Ha? Oo. Oh. Ewan ko kung kuha. Spider eh. Kawalan ang corona. Kawalan ng corona.